Magandang araw po muli sa lahat. Welcome po sa ating YouTube channel. Ito po ang local electrician at pag-aaralan natin ngayon ang Ohms Law. Itong voltage, current, and resistance formula. So ito po yung ating Ohms Law Triangle. Ito po yung napakasimpleng ginagamit sa pagko-compute ng voltage, current, at resistance. So makikita po natin nandito yung triangle at nahati sa tatlo. Sa taas po nandito po yung ating voltage, sa kabila naman yung current, at sa kabila yung resistance. So halimbawa po pagka yung hinahanap po natin sa ating circuit ay voltahe, so tatakpan lang natin to para mabilis nating matutunan o kung anong formula na ating gagamitin. O hanapin yung voltage, tatakpan natin tong V. So automatic po current times resistance. So nandito po yun, voltage equals current times resistance. So halimbawa naman po nawala yung I, itong I. So pag nawala itong I, automatic po yan voltage over resistance. Nandito po siya, voltage over resistance. At pag nawala naman po sa ating circuit ay yung resistance, so automatic po voltage divided by current. So nandito siya, resistance equals voltage divided by current. Ito nga po pala yung symbol ng ating voltage, itong letter V, at ang unit niya ay volts. Samantalang ang symbol ng current is I, tapos yung unit niya is ampere. Tapos sa resistance, ang symbol niya is R, tapos yung units niya is ohms. At ngayon po gagawa tayo ng sample computation. So gagawa tayo ng diagram. Halimbawa po hahanapin natin ay yung current. So pag nawala yung current, automatic po ang ating formula is voltage over resistance. So halimbawa po meron tayong 220 volts at 50 ohms. So hahanapin natin yung current. So 220 volts divided by 50 ohms equals 4.4 ampere. So ayan po. Sunod po nating sample is yung voltage. Halimbawa po nawala sa ating circuit po is yung voltage. So voltage equals current times resistance. Halimbawa po yung ating current is 2 amperes. Tapos meron tayong halimbawa is 55 ohms. Kukompute po natin yan.
voltage equals current na 2 amperes times resistance na 55 ohms. Simple lang po. So lalabas po is 110 volts. Ang ating pong last sample is yung resistance formula. Halimbawa nawala yung resistance, tatakpan mo lang, so automatic siya, voltage divided by current. So ito yung ating sample diagram. Nawala yung resistance, ito, so voltage divided by current. At halimbawa po meron tayong 220 volts divided by halimbawa sa 3 ampere. So resistance po nalalabas equals to 73.33 ohms. So yan po yung ating Ohms Law Triangle formula for voltage, current, and resistance. Simple lang po. Sana po may natutunan kayong muli sa ating basic na tutorial ngayon, lalo na sa mga nag-aaral ng electrical na nagsisimula pa lang ding matuto. Next video po natin is power formula, para naman po doon sa electrical loads ng ating mga bahay or commercial man or residential. Gamit na gamit po yung power formula. Sa next po nating video, yan po yung ating tatalakayin. Maraming salamat po sa panonood.